It looks like a really tight race, especially in the Senate, no? What are the chances that you're looking at for progressives and for liberals to liberal affiliated to get into the Senate, given the tightness of the race? Ang dami nga naman, 180 plus yung nag-file ng COCs. Yes, alam namin yan na ganun din, very competitive din ang party list, just like the Senatorial. Pero alam mo, mas na-excite nga kami, mas na-inspire kami, mas na-challenge kami na pagkakataon talaga to ng mga progressive and reform-oriented na mga party list groups, katulad nung sa amin, tsaka yung sa iba, like mga Bayan, and then yung Magdalo, and several others, Gabriela, Bayan Muna, and several others na mga tinatawag namin mga kindred groups. Challenge sa amin yan, na paano namin hikayatin ng aming mga prospective voters, lalo na dun sa the same base namin, expected base of voters, na nasa campaign strategy na rin yan. Pero excited kami. Honestly, sa amin, at least sa ML party list, ang ano namin is that sana lahat kami makakuha ng seats. Whether it's 1 seat, 2 seats, or 3 seats. Basta ba yung mga party list namin ay makapasok din by achieving the required number of votes. Excited kami dyan kasi sa tingin namin, can you imagine that? Na magiging parang you can say force to be reckoned with, na talagang pwede kami na magiging yung true minority at talagang yung mga malalakas ang aming mga boses dyan, mga hindi takot, mga matatapang. And para naman, alam niyo, in-check rin yung mga traditional politicians. So, we are excited about it, although very challenging sa amin. Kaya kailangan talaga ng magandang plano, strategic campaigning, na saang lugar kami magko-concentrate, saan lugar magko-concentrate yung ibang grupo, ano yung mga sectors na pwedeng mga lapitan ng kanya-kanya kami. And then ang mga is that kapag may mga, kasi po nakikita ko rin sa mga nagpo-post, sa mga nagko-comment, meron ako nakita ilan-ilan na. Kami po, 4 po kami sa pamilya. Pwede pong maghati-hati kami. Kami po, 5 o 8. Yung mga ganun. Yes, ma'am. Ganun ba? Yes, So, we're confident. That's good to hear. Yes. Ma'am, irekta ko na po dun sa pinakamainit na issue ngayong araw, yung testimonya ni Kerwin. Kayo ba yan? Yes. Kayo ba yan nawingwang o nagulantang? What's the best way to describe this? Parang hindi naman bago kay Leila yun eh. Ang dami na eh. Halos Hindi lahat. po. Halos lahat nag-atras na eh. And also, yes, and also yung kay specific reference to Kerwin Espinosa, dati na niya po yan narinikan. Ang alam ko, nakarating sa aking mga abogado, na doon sa mga kaso niya, may 1 o 2 kaso ata siya, na kailanganin niyang magbanggit niyan. Meron siyang yung final niya atang counter affidavit or whatever it is that they filed before the court, and sa I don't know kung nakapag-testify siya doon, pero ang nakarating po sa aming information is that he already recanted that portion of his testimony before the Senate. Ang naiba lang, na dinadawit. Pero ma'am, ang malaking ngayon, yung kay Bato. Yeah. Kasi yung recantation po, that's medyo old. Pero yung pagbanggit ng pangalan Bato ng sitting senator, former PNP. Yun lang. Yes, okay. So dati ko na nga pong alam, narinikant na niya yan. Na yung mga sinasabi niya sa akin na tumanggap ako sa kung anong, whatever amount is that, na protector ako, etc. Pero yung tungkol po sa pagbanggit, categorically, kay former police chief and now Senator Bato, Dela Rosa, ngayon na lang po yan publicly. Although, sa totoo po, naririnig ko na yan, may mga naging information na ako, na it was really then police chief Dela Rosa who coerced certain witnesses, including si Kerwin Espinosa. That was, of course, an information. I had no way of validating it, but these are very credible information from credible sources. And then ang isa pa nating dapat marinig ay si Colonel Espinido, na yes, he already testified before the Quadcom. Meron na rin po siya mga siniwalat, pero sa tingin ko po meron pa siyang pwedeng idagdag tungkol dyan, yung pagdadawit sa akin.
I think may alam din po siya. Remember na doon din po sa Senate hearing ay katulad ni Kerwin Espinosa, katulad ni Ronnie Dayan, ay meron sila mga sinabi tungkol sa akin. And if I'm not mistaken, si Colonel Espinido, ang sinabi niya doon is parang kinonfirm niya na protector nga daw ako kasi nandun daw po ako sa listahan. I'm not sure if he called it then a blue book or a pink book or a red book or whatever it is, na number 1 daw po ako sa listahan. But easily talaga namang halata na nag-iimbento rin siya. And I think, kasi nga yung sinabi kanina ni Kerwin Espinosa, na nagkausap, di ho ba, si Police Chief Bato, and then siya, kinausap nila si Colonel Espinido. So, may alam. So, dapat lang na i-recall sa hearing na yan si Colonel Espinido at para sabihin din niya kung ano rin ang nalalaman niya tungkol sa pagdadawit sa akin. So, hindi na po ito bago. Senator, nung na-clear kayo in your drug cases, sinabi niyo you were considering filing complaints, charges, criminal charges against people na nagdawit nga sa inyo, yung mga ng false testimony. Ngayong nabanggit na po pati si Senator Bato, Dela Rosa. Are you pursuing those charges? That's part of the pinag-aaralan na rin po yan ng lawyers kasi kanina may kausap po ako, isa sa mga lawyers ko. Although sabi ko nga sa inyo, dati na naming narinig yan. Now with this, na may nag-publicly confirm that, then we might as well include also the former PNP chief and now Senator Dela Rosa. Kasi noon, yung nakatuton lang po yung pag-prepare ng aking mga abogado sa mga ipa-file na kaso, yung mga doon sa pag-file sa akin, ng mga nag-testify sa akin doon sa 3 drug cases. At ang alam po namin naman doon ay yung inutusan ng dating Pangulo na maging chief enforcer ng ano na yon, yung mga invention of cases, manufacturing of evidence, ay yung dating Justice Secretary na si Vitaliano Aguirre. Ito naman pong sa kaso ni Kerwin Espinosa, it now appears and na-confirm yung naging information din po namin na it was Police Chief, then Police Chief, PNP Chief Bato de la Rosa. So I guess ganun na rin ang gagawin ng aking mga abogado. Mag-uusap po kami next week. I'll be meeting with them early next week as to ano ba yung mga, the further steps to be taken in light of this testimony of Kerwin Espinosa. Kung sakali, Senator, anong idea nyo? May idea ba kayo kung anong klaseng kaso yung isasampa sa mga ito? Dahil hindi lang to usapin ng pag-bear ng false witness laban sa inyo. Ito ay pagwasak ng ating mga institusyon, lalo na yung ating institusyon ng hustisya. Kaya this is a bigger issue at dapat bigyan ng leksyon itong mga ito. You are correct, and that's exactly part of the study being made by my lawyers. Kasi yung mga malinaw na pwede mga i-file sa ngayon ay yung perjury and subornation of perjury. When you induce someone to falsely testify, that is subornation of perjury. And then syempre, siguro magiging recommendation din ng mga abogado ko yung damages, but that's secondary. Ang importante ay yung sa criminal charges. So perjury, subornation of perjury, and malicious prosecution, and several others. Ma'am, sorry ma'am. Pero yung tungkol nga dun sa bigger picture, Sec Ronald, talagang iniisip pa namin yan. I really want something like that. Na yung ginawa kasi sa akin, hindi pangkaraniwan parang unprecedented nga yung ginawa sa akin, using practically the entire state machinery para idiin ako, pahirapan ako, kasuhan ako. So, because of my fierce opposition to the killings under the war on drugs. Now, sa tindi nga, nung mga naging akusasyon sa akin, sa tindi ng mga pinagdaanan ko, and then, I was a CHR person, I was a DOJ secretary, I was in a senator when they did that to me. Ganun lang ba yun kadali? There's got to be something. Na kung wala pa, siguro, makaisip tayo ng legislation, batas, na pwedeng i-address yan. Yung
yung extensive wholesale persecution of innocent people. Yes, ma'am. Yun po ang iniisip din po namin. We're still looking at even mga foreign jurisprudence. Tinitingnan po yan ng mga abogado ko para makakuha ng idea kung ano yung pwedeng i-file. Ma'am, of course, not to preempt what you intend to do with your lawyers, no? Pero yun nga, to Ronald's point, parang ang perjury, even subornation to perjury, parang masyado siyang... Masyadong light. Masyadong, Mahina. hindi naman Exactly. mahina, pero it's a bit Mahina. too, I don't know, not really trivial, but you know what I mean? It's such a lighter offense compared to, of course, if proven true, compared to what else could be. Katulad kanina, Senator, sa quad hearing, pinopropose na itong EJK ay gawin talagang heinous crime. Yang ganyan bang mga uri ng perjury, pwede bang gawing heinous crime yan? No? Why not? Di pwede. I don't actually with respect to that EJK case. Basta ba ang ano ko dyan is this, yung mga ganyan, yung EJ case. In fact, I had a bill then. I filed it with the Senate. The anti-EJK law na defining EJK and also proposing penalty of life imprisonment. Okay lang na nag-iisip tayo no kung ano pang mga malalang krimen ang gawin nating heinous crimes. That's always on the table. That is to be discussed. But then, ang hindi ako papayag kailanman ay yung pag-re-impose ng death penalty. Doon na pa, hanggang doon lang ako sa, classifying certain crimes depending on the gravity as heinous crimes, but not the reimposition of death penalty. I've been very clear po about Yes, ma'am. that position of mine, being a human rights Yes, ma'am. advocate. Pero, Pero maganda Senator, talaga yan, yung yes po. Yes. Senator, isa pang tanong, since it's Senator Bato Dela Rosa, alam naman natin, he's very close to former President Rodrigo Duterte. How high do you think this will go? Kung sakasakali, if you're going to pursue criminal charges, sa tingin nyo may direct link na nakikita kayo to the President? Kasi hindi naman siguro pwedeng yung police chief lang yung nagutos ng ganyan na gawin. As you pointed out, you were a senator back then, you were a former Justice Secretary. May nakikita ba kayong direct link to President Yun po, Duterte? And kung sakasakali, mapapile kaya siya ng kaso? Matagal na ho namin nakita yung direct link. Look at his statements. Just like yung mga kill niya. May mga statements siya dati na pwedeng gamitin. Yung, he will rot in jail. Yung mga ganun po. And then yung mga admissions din niya na when he was a former prosecutor, ay nag-iimbento sila, nag-create sila ng intrigue, nagpla-plant sila ng mga evidence, and several other statements of his. And then yung mga circumstances. Pinupursu pa rin ho namin how to strengthen the case against Mr. Duterte himself. Although we are morally sure, we are morally certain that he is behind all this, yung persecution po sa akin. Ma'am, Yes. last question po sa akin, at least from my end. May binigit kasi kayo kanina that you've heard about it before, pero of course, I know you cannot reveal your sources. Pero could you at least qualify more or less what you heard before? Anong nature ng inyong narinig before? Na siya nga po ang nag-coerce kina Kerwin Espinosa and also kay Colonel Espinido. Kay Kerwin Espinosa and Colonel Espinido. And I don't know kung meron pa siya. Kung meron din siyang participation dun sa mga nag-witness naman sa akin, dun sa mga 3 drug cases, yung mga PDLs, yung mga inmates ng Bilibid. But I'm sure sila kasi yung mga sila yung mga enforcers noon nila former Secretary Aguirre. At alam nila kung ano yung gusto ni Presidente Duterte noon. Ano yung utos na talagang ako kasi narinig nyo rin yung sinabi kanina ni Kerwin Espinosa na ako talaga ang target nila sa lahat ng mga dinadawit, pinapadawit sa kanya, including yung si Peter Lim, and then yung who is this, the former congressman, and binawi niya ata yun, binawi niya yun. Pero ang sabi nga niya is that hindi niya mabawi yung sa akin kasi ako nga daw talaga ang pinaka-target of all that. So, malinaw po sa amin yun. Okay. So, let him explain that, si
Senator Bato. Let him explain that. Ang ano ko lang sa ngayon is that sana makinig siya sa konsensya niya. Okay. Okay, ma'am, maraming salamat po. Former Senator Leila de Lima, it's good to have you on board and good to hear from you. At we'll let you go po muna. We're sure you're very busy.